Makeup sa daan. Game! Anong gagamitin mo? May baba na ba? Hindi. Hindi nag-focus. Teka. Focus mo. Wait, may buhok. Ayan mo na yung buhok. Hindi na makikita yan. Nagko-focus yan. Tinan mo. Sige, takpan mo yung likod. Yeah. Yo! Fuck! Vlogger. Ayan pa. Hindi ba? Yeah! Okay. Start. Anong una natin gagawin? Oily ba? Oily ba? Ay, wala. Huwag ka muna magpolvo kasi kakapit yung tint mo. Hindi, sinara ko lang. May tissue ka ate. Allows. Uy. Kukunin na po yung printer na malaki sa likod. Ayan. Kapagawa na namin. Iwanan naman siya dyan. Kaldag na siya kanina sa biyahe. Okay. Kasama talaga sa makeup mo to, Money Gold. Pero nga ating salamin. Salamin. Teka. Meron ako salamin. Utod ng laki. Saan ako? Pagkilay. Diyan! Ay, bakit kasama to? Diyan! Kilay. Kilay is Sa like... Maybelline lang yun. Hindi, nadedetect na yung mukha mo eh. Hindi. Ayaw. Ay! Yabang. Okay, Goj. Wala akong hiling. May tagyawat ako. Ay. Hirap, Ang Nesh. bangs ko. Minsan di kailangan yung bangs mo. Tsaka ano. Sige, pantayin mo na muna yung kilay mo. Kilay talaga muna kasi ako pagka nagme-makeup ako usually foundation muna. Hindi ka ba nagpa-foundation? Anong gamit mo? Minsan BB cream. VV cream. VV cream. Nalagtagal niya. Manigod mo tayo. Tagyawat ako. Ilang minuto ka talaga magkilay sa isang araw? Ilang minuto? Pag mali lang, tsaka nagtatagay. Nagre-retouch ka ng kilay mo sa buong araw? Minsan Oo, ubos ko to siguro. Kakaintay sa kanya sa pagkikilay niya. Anong next step mo? Anong next mo? yung tissue. Money Gold ka muna. Pa-sponsor po please, thanks. Baka naman. Baka naman. Next. Naalis ko lang yung oil. Anong tissue? Anong tissue? Kumay na lang. Ano yan? Ano yan? Yes! Bumili din siya. Napaka-influencer ko talaga. Alag-alag. Hindi ba Bakit? nadaganan to dun sa ano? Sa lalagyan ko ng sapatos? Hindi. Hindi naman. Ay, nag-guess ako. Doon sa may labas? Hindi. Blush na po. Yan, ulit. Gagamitin lang natin yung kumay. Candy naman. Paano yan lagay? Paano lagay? Paano lagay? Sabi ni Sandara. Heart. Hearts. Hearts. Ano ba yun?
Dapat may tagyawat ka din. Pimple marks. Yan. Wow. Diba? Drunk blast. Pag naglalagay ako Drunk ng blast. cards. Parang kaayos ang mukha ko ngayon. Ayan na, kinukuha na po. Kinukuha na po ang makina. Kala ko yung barya. Ang taas na yun. Galing pa kami Huli, si Tita Alice. Huli on cam. Ma, anong ginagawa niya? Nangunguha ng barya. Hello ka muna sa mga fans natin, ma. Ikaw ang sensation ng kabanatuan. Ayoko. Internet sensation ng kabanatuan. Lagay mo to sa barya. Huli. Kaya mo siyang mahuli. Lagay mo dun sa bag ko. Magkano yan? Huwag mo nang bilangin. Tcharam! 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay. Walang nakakita. Tayo lang. Sube. Okay, resume. Resume. Habang kaya mo ito. Sabay ka kasi sumasama. okay na sa Bakit natin? Walang kulay. hair naman, hair. Hindi ko susuklayin yung baba. Etong bangs mo. Saan naman yung inspired yan look mo na yan? Wala lang, nagising look nga. Nagising look. Kasi yung bangs ko nga, ayan. Super volume. Ayan, super volume ng baba, o diba? Kasi nga, nagising lang. Sino nagugupit ng bangs mo? Ako lang. Mahal pag nagpagupit, 100 bangs lang. Ikaw lang din nagkukulay. O, tawagin niyo daw siya pagka ano. Hair racket. 1.5 lang. 1.5. Yan. Yeah. Ching! Parang ang ganda ng buhok mo. Ito ko pumingin. Bale, andito nga pala kami sa A1 Street dito sa Quezon City, Manila. Pinagagawa namin dito sa Quinto yung aming printer para sa aming... Punta na kayo dito. Huwag kayo pupunta dito. Charot. Kayo dito. Pagpunta Gastos. nila dito, wala tayo. Gastos. Wala tayo. Pagpunta nyo daw dito, wala na tayo. Wala na kami dito. Ano next? Ano next? Lips. Lestec. Ink. Wow! Pumapocus. Vlogger. Paano? Sa baba lang. Yeah. Ano lang? Ano lang? Wala nang ano, wala nang bebe powder. Ate Carla, maganda din siya dito sa ano kasi parang powder. So, pinaghalo mo. Parang lang. Drunk blast. Ang tawag sa look mo? Wala lang. Dalangs. Wala lang. Nagising lang. Nagising look. Nagising look lang. Sorry, nakatulog ako. Konti lang. Balikan namin kayo ulit mamaya. Takpan na ang lens in 3, 2, 1. Dito na kami ngayon sa, hindi ko alam kung ano ba to, sa Tamesa ba to or E. Rodriguez. Kakain kami ngayon kay Charan! Romantic Yobabs. Romantic Yobabs.
Pambalos. Parang habang tumatagal ako. Dapat ito yung pinapapalo sa frat. Ang balas siya. So, ayan. Bumili kami ng sandamalmal na tinapay. Chachi. Hindi nga kami kumain ng maraming rice ngayong gabi. Maraming tinapay naman ang binili namin. Kaso hindi mo init mo. Oo. Masarap to. Double up. Masarap kaya to, sausage. Yeah. Ito sa atin. Oo, sa atin yan. Bukod mo.